nakagat tayo. Oo, makairarong pa lamang. Oo! Oh my God! Oh! Ano? Ano? Ha? Nasaan? Meron pa! Meron? Igwa! Balik ka dun mo! Oh guys, Igwa sabi? talaga? Oh! Nasaan? Igwa! Wala. Uto! Nasaan? Ayaw, dyan ka na. Ayan. May mayroon pala talaga sa ilalim. Mga kasinag, ngayon pala hibas ang dagat. Maghahanap tayo ngayon ng pang-ulam kasi wala kayong pang-ulam. Magsihi tayo ngayon mga kasinag. Tingnan nyo naman ang dagat mga kasinag. Ang laki ng hibas. Tagal na rin kasi ako mga kasinag hindi nakapagsihi gawa ng pag-unsam busy nga tayo kay Bagwis. Paghahanap natin sa mga gawain ko, natataon na natin ngayon mga kasinag na hibas ang dagat. Dito. Iyo po. Masihi po kami. Samahan nyo kami mga kasinag maghahanap tayo ng pang-ulam. May dala akong sinampalok dito. Itak ito, itak. Kasama ko pala mga kasinag si Mrs. Siya ang videographer ko ngayon. Naalala ko pala mga kasinag, may nagko-comment pala doon, baka daw doon sa nakita kong puga dati, baka nandun si Bagwis. Yan lang yun yung mga kasinag makita mo mataas na niyog na yan. Diyan lang yung may pugad mga kasinag, pero hindi kay Bagwis yun mga kasinag. Kuwari ko sa pugad ng uwak yun. Sa uwak yun mga kasinag, hindi kay Bagwis. Sa mga susunod araw mga kasinag or bukas, hanapin natin si Bagwis. Ibang ruta naman ang pupuntahan natin kasi may nakapagsabi sa akin banday doon sa may bagong sirang naman. May nakita daw doon na kapara si Bagwis sigang huni, pinagkakaguluhan ng ibon. Kaya alamin ko yun mga kasinag, baka bukas puntahan ko yun. Ngayon mga kasinag, maghanap muna tayo ng pang-ulam. Ito ang kagandahan dito sa amin mga kasinag, dito sa probinsya namin, kasi pag wala kang pang-ulam at ganitong hibas ang dagat, madali ka makakuha ng pang-ulam. Pasipagan lang dito mga kasinag. Kailangan masipag ka lang talaga. Pero pag malaki ang tubig mga kasinag, hindi tayo makakuha ng pang-ulam dito. Makakuha ka ilang piraso, hindi kagaya ng ganitong hibas at marami kang makukuha dito. Hanap-hanap muna tayo mga kasinag. Ang kukunin lang namin yung isang klase lang, yung taktakin. Taktakon ba yun yung tawagin dito? Yung isang klaseng shell lang mga kasinag, yung parang may juling siya sa sa bunganga. Hindi muna kami kukuha ng yung tuwad-tuwad kung tawagin dito, yung susundalaga, yung pinuputol yung puwet. Hindi muna kami kukuha nun kasi mahirap maglinis. Ang ibig kong sabihin yung ganito nasa inyo. Masarap sana yung mga kasinag, kaso hindi muna kami kukuha. Asan yun? Wala pa akong makita Bungkang. Nasaan? Pwede na yun. Ayun mga kasinag. Nakadulag na. Baka makagat tayo, baka makagat. Mataba yan. Okay. Kada akong dapat yung anit niya nakaburuhi sa fish pan. Ayun, ang dagat? Oo. Yung laki ng dagat. Laki ng dagat daw mga kasinag pala kagabi. Marami daw anit na nakalabas sa mga pispan. Ayan okay. Masarap ito mga kasinag. Tignan mo, mataba, babae. Ay mataba nga babae. Ayan, nakaisa na tayo. Nasa ba yung sinasabi ko na hindi natin muna kukunin? Wala ko nahuling din sa bago. May sirang gada no. Alin? Ito.
Ay, ito nakadulag siguro sa ano yan. Uy, ito pa, bungkang, bungkang. Tuto, sabitis mo yan, sabitis mo, tungtungan mo. Asa? Uto na. Uto na. Dua. Tuto na. Uto dua yan ay. Hindi. Nasaan? Nakadulag yata. Yan, yung si Saro nagsuksok. Sabi ko tungtungan mo yan, sabitis mo si Saro. Subago. Kadulag na, nagsuksok na ito. Ganito yung ibig ko sabihin mga kasinag, oh. Hindi muna tayo kukuha ng ganitong shell. Ito, ano ito? Oh, tiyan, oh, ano ito? Lemon na bagat ito, sabi ko. Ito? Ayun yan. Dami sana, oh. Siya, kinakain daw baga ito. Doi kasi nagkuha kasi mga hinala ni Kuya Hindi ba Ading. kinakain yan? Hindi. Eh, saan yung lugar mga kasinag? Kinakain ba ito? Dito kasi sabi nila, mga kasinag, sabi nila, hindi daw kinakain to. Iwan ko nga. Siguro hindi lang nakaugali ang kainin dito. Ang dami sana, oh. Ito pa, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Tatlo na. Iwan natin yan kung hindi naman kinakain. Sayang si Bungkang, duwa ko tayo. Ito sana, oh. Yung ganito mga kasinag, ibig ko sabihin, oh. Patakol baga. Ayan, oh. Yung ganito, oh. Ganitong tuwad-tuwad, mahirap ano ito mga kasinag, linisan. Kaya hindi muna tayo kukuha nito. Nakasama mo ano? Duwa pati. Ito. Nakula man sana baga. Yan! Asan na? Ito niyan. Alam mo yung gapo. No. Matigas Ay, matigas. yan. Di ba? Lahat pala yung pang-ipi tayo. Kagaya yung mga napapanood natin sa mga ibang ano, vlogger. Yung ibang nanguhuli. Yan, oh. Sige na. Okay. Tapos nakagat ka. Okay, nakadalawa na tayo mga kasinag. Sana mahanap natin yung nanay niyan. Nagsihi man pala si Kuya Rudy. Masa pa? May maliit. Grabe sana ako yung shell na ano. Tuwad-tuwad. Ito, kasmay. Abalon. Ayan, oh. Ay, hindi, bato. Baka iyo, Kala ko alam. abalon. Sige daw. Bato. Ayan, oh. Lupot. Kala ko abalon na. Bato pa lang, bato. May mga tao pala naman sa puro. Tirik-tik. May malabo-labo dyan, oh. Baka may anit. Oo, bakit maano dito malabo? Baka may anit. Baka may alimango dito. Malabo baga, oh. Ay, bahay warap na ano dito. Ay, malalim. Dapat may pangsungkit ka. Oo, malalim. Ang mga ganito ba kasi nagbutas-butas na ganito? Ay, ito, bahay ng alimango. Anit kung tawagin dito. Manas. Ingat ka, ingat.
sihi. Kadakol bagang sihi. Subli daw sundang. Sundang, taday ko na, taray ko. Ayan, may nakuha na tayo. Sihi. Kahit may sihi dyan. Dyan. Kadakol sa labot. Darakol pati. Ay, oo. Ilag tayo. Sihi na. May bongking. Nagpakulam na tayo mga. Sa taas na kuha mo na. Yun. Ayun na. Kadakol pa sa ilalim. Darakol pati. Ito. Yung ganito lang kukunin natin mga kasinag. Yung ganito lang oh. Yung may ganito. Yan oh. Kasi mas masarap lutuin to. Sinabawan. Or kung anong luto. Masarap to. Nasaan pa? Guwapa sila ron. Kadakol kayo ningon yan. Ay, ibas ano. Ayun. Ayan po nga na. Kadakol mo nila no? Ang dami sihi ngayon mga kasinag. Ang dami sihi ngayon. Nakakuha tayo ng bungkang dadardalawa. Tapos nakagat si Muro po rin bongkang. Sa inyo mga kasinag, anong tawag nyo dito? Sa ganitong sihi? Yung ganito oh. Yung ganito. Hindi ko alam kung anong tawag. Basta dito, taktakon ang tawag nito. Ayan. Hanap naman tayo mga kasinag. Bokya. Ito malaki-laki ito. Kamayaan talaga sa irarang kong gapo. Darakula. Magbungkal kang mga gapo. Talyara ko rin sa irarang kong gapo. Kami ka ito. Dito kasi sa amin mga kasinag, bihira naman ako magparasihi. Yung ganito yung sabi ko na huwag muna natin kukunin kasi mahirap linisan. Si Mrs. kasi ang magaling magsihi dito mga kasinag. Kasi tawag nito. Sila kaya naninirahan dito ay dayo lang naman ako dito. Ay, magbat. Uy. Madami mga kasinag. Madami tayong sihi. Darakula ang sihig di oh. Pigbubungka lang kayan sa gapo. Nakaano yan sa irarom. Sa mga araw kaning gapuan oh. Reko gabat. Reko.
Kulog sa kamot. Kahit to kami ni Papa, pag nagsisihi, arog lang kahit tigigibo mi. Ay, buray mo ay. Gerson! May guramoy! O yan o! Dali na! O yan o! An-it! O, nagbubulwak-bulwak. Aray ko. Uto. Ano yun? Ano yun? An-it o. Asan? Uto. Daw. Hmm. Ay, ito? Hmm. Ay, oo nga. Mga kasinag. Alimango. Alimango. Sungkitan mo lang. May alimango tayo ako. Mga kasinag, swerte. Alimango. Daw. Diyan sa irarom. Ano ko Sa irarom. Ha? Irarom mo muna sundang mo. Ganito. Doon sa irarom. Sa ibabaw. Baka makadulag to. Abangan ko. Ito mga kasinag. Yung kinagat na yung ano. Yung itak kinagat na. Diriti lang natin. Lalagyan natin. Hilahon mo na. Ang laki. Ang laki. Ano yung ginilas mo? Ako makadulag pa, sayang. Ano daw ito? Ha? Halatang na ikat tawag na kapanit. Sukitan mo ano. Yan. Uliyahon mo ini. Makagat tayo. Oo, makairarong pa lamang. Oo. Yan. Oho. Pang-ulam. Ang laki. Sige na, ano mo na. Ang laki. Mga kasinag. Ang laki mga kasinag. Nakahuli tayo. Nanay na, nanay. Kanina mga kasinag, yung nakikita natin 20 kang lang. Ngayon ang laki na nahuli natin. Swerte. Swerte naman ni Mrs. ngayon mga kasinag. Daw, baka meron pa. May tinipon ako. Ay, Yan. wala. Anon mo, minsan may kaibahan yan. Ito. Oo. Mababaw lang. Wala na. Swerte mga kasinag. Nakaalimangaw tayo. Nautal-utal na pati ako. Sobrang saya ko mga kasinag. Maturo na pa na laway mo. At ito lang mga kasinag. Swerte talaga. Swerte. Hanap pa tayo. Maano kayo pa tayo mga kasinag. Palibas at malaki ang hibas ng dagat. Saka Saka pati mabahon. nung malaki daw yung tubig dyan. Tawag nito, may mga kalabas na mga alimango dyan sa pispan. Pati mga bangus. Siguro isa na itong mga kasinag na napadpad dito. Kaya swerte natin. Talugad si kamot. Nasaan nasugat ka? Babak-bak lang. Hanap pa tayo bang kasinag? Baka makakita pa tayo. Pahiling daw. Ayan, oh. Ang laki. Butaan. Swerte talaga. Bibenta. Ay, mataba ito. Babae. Mataba. Dahil mo na, taba ka makatulog ka. Magsi muna tayo, magsi. Dagdagan natin ito kasi nagdagdag tayo pang ulam. Swerte. Jackpot. Nakaisa. Igdi sa mga gapo-gapo, magbungkal ka lang. Grabe yan pa. Oo, mga sihi. Sa may mga tubig-tubig ang maano, masihi. Ano yan, bungkang? Oh, kordero. Ha? Kordero, bagaw to. Yan, brown. May bungkang dito. Uto yan, tigkakakan man sa na yan. Yan o. Nasaan? Uto sa may kamot mo, uto. Uto. Saan? Ay, oo, ito. Tiga ka to? Oo. Ito. Yun, ito yung hinahanap ko. Kala ko. Ayan. Nagatang hindi tayo marunong ano dito mga kasinag. Mas matibay pa ako sa'yo magdaka. Ayan, oh. Ang tawag naman Sabi-sabi dito mga mo. kasinag, kordero. Kinakain din ito kaso maliit. Naatpasan natin. Kala ko kasi kanina malaki. Kordero.
Pero kasi Samson ba ya? Ito itong makusugo na tao. Awan. Hindi tayo makasiro kasi. Baka makakuha ulit tayo ng alimango. Baka may ano mga si kuwahon mo. Meron sana akong bungkang oh. Ano hain? Hit lang. Ay halat may sihi. Takbo alimango. Halat lang. Ito bungkang anak yun. Halat lang. Lalong kadakol pa akong sihi. Yan, ito. Nasa itak ko, nasa itak. Ito. Hindi ko itak. Ito. Kadakol bungkang ko niyan, ano? Yan mga kasinag oh. Okay. Tama-tama nga. Tama pala talaga mga kasinag si Mrs. Nasa ilalim lang ng mga bato. Sa Sursugun, ano mga kahal yan? Mabigat ako. Ito. Ang apod kayo sa Sursugun, ano yung antok, kalantugas, gito kalintugas. Ayun, kalintugas. Ayan mga kasinag oh. Okay. Ito yung sasabi ko sa inyo oh. Na yun oh. Maliit pa. Ayun sa ilalim pa ako. Ayun oh. Oh, goodbye. Ito yung nahuli natin mga kasinag oh. Ayan oh. Ayun nahuli natin. Isang alimango. Tapos yung may mga suso. Pag nakagat Yung ano? ito na mong dordong ilang. Chikik! Nasortihan natin yan. Nasortihan. Pag-arap pa ng kainin ano, kadakol lang makukuha. Ito lang ito. Yung mga bato na ito. Ito. Malaman to. Oh my God! Uy! Oh, ano ito? Oh, pambihira. Oh. Sugatan ako. Oh, ano ito mga kasinag oh? Oh. Oo, dahil matalsikan ako. Oh. Ano ito? Butok-butok inchik. No. Pag natalsikan ko na, pantabulo. Oh, yan mga kasinag oh. Yung ganito oh. Yung may nalabas-labas na yan oh. Yan oh. Yan oh. Kakaiba yung lumalabas oh. Sakit oh. Nasugatan ako. Ano ito? Di ba kaya kain din to? Ari. Ito? Iyo, gayud, iyo. Sakit! Ay, wari mo ay. Nasugatan ako. Okay lang yan. Okay lang yung sugat na yan. Makakuha pa sana tayo isang alimango pa. Oo, ito pa. Oo, Nasaan? nakadulag na. Dahil bungkang. Ay, bungkang? Sa dit. Sa dit pa. No. Oo, may sihi. Nasaan? Ay, ito. May sihi. May sihi. Ayan mga sinag. May sihi. Ito pa, ito. Sana singit. Ayan. Okay. Kada ako na kayo nagsisihi duman. Kaya hindi na lang man kita. Mabungkal-bungkal. Baldi ko. Ito. Itong bato na ito. I thank you, Lord. Tingnan natin ito. Wala. Bokya. Ito. Ay, yun na. Ito. Oh my God! Ito, sihi. Sihi. Ito. Isa pa, sihi. Ayan pa, oh. Isa pa. Yun, sihi. Kailangan mga kasinag, buklatin yung ganitong ilalim ng bato. Daw. Wala. Oh my God! Oh, yun, sihi. Oh, nahulog. Sayang. Sihi. Nag-uulan na, uulan niya tayo ah. Sihi. Ito kaya? Kaya mo man yan. Ha? Kaya mo yan. Ang tanong kaya ko daw to? Sige daw. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Pabigat! Pero dakol ko tayo laban sa irarong. Yan ganyan, malaki. Oo. Ito. Ito lang, ito. Paklatin natin. Oh my God! Ano? Ha? Nasaan? Pa! Meron? Igwa! Baliktarin mo! Bagay? Igwa sabi? Talaga? Oh, Nasaan? igwa! Wala. Uto! Nasaan? Ayaw, dyan na lang. Ayan. May pa! Meron pala talaga sa ilalim. Talagang hindi tayo marunong maghuli ng alimango. Persado. Nasado. Nasaan? Uy. Makakatawa yan. Ayun. Ito.
Yun! Masuksok na lang, no? Talap ulam. Takot ako makagat ito mga kasinag. Okay. Swerte. Hingal-hingal pati. Paano na daw to? Duwan mo kaputan sa likod. Ang ipiton mo is duwang agad arugon pa niya sundang. Yan. Makagat ako. Musta ko lang itong saro ano? Awan. Hindi ko pa na. Oo, matapang. Oh? Matapang. Mabalik na naman lamang. Ay, swerte mga kasinag. Nakadalawa tayo. Ay. Hindi gal ako pagbaliktad ng bato. Ang laki. Oh, mga kasinag, ang laki. Pag nakagatan pag nakagatan dungo mo. Dalawa na. Ayan o. Lahat may sihi. Ito mga kasinag o. Ito na o. Ha? Jackpot. Huli. Ito pa, may sihi pa, may sihi. Ayan o. Ito pa. Ang kada ko May sihi yan. pa, may sihi pa. Ito o. Ay, walang laman yung isa. Uto pa, Kaya ko rin dyan bato o. na ito. Kaya mo yun, baka igwapa. Malay mo baga may king. Mayroon ba sa ilalim? Parang gumagapang pa. Baka amumurok. Daw, subukan natin. Sige daw. Oh, ay, tabili baga. Ha? Tabili. May paa. Ay, wala. Ano ba ito? Buhaya yata yan, buhaya. Nasaan na? Dahil mo na. Ano man yan? Parang siyang buhaya. Ano Ayan, po? mas- Ah, tabili ito. Buhaya. Puto. Yan, oh. Yun na. Tingnan natin, baka may kasama ito. May kasama kayo sa ilalim. Ha? Tanong kaya mo? Sige daw. Subukan natin. Lahat baka maano yung baldita. Oh, yan na, ayun na, yung buhaya. Ayun na, dulag na. Kung man itong buhaya. Oh, ito, ano ito, yan? ito. May sira. Isda. Oh, Ano to? tigakan yan. Ha? Awan. Ito, oh, isda, oh. Ah, iyo, tigakan yata yan. Isda. Uy, masan ka? Wala. Sihi lang ba ito? Ano sira? Ay, ano kayo ito? Ano yung sira daw pati ito? Puto, may sipa oh. Ayun yan, sihi. Sakit ang kamay ko mga kasinag, oh. Sugatan ako. Yan, oh, back, oh. Tapos, asan yung back? Matalas pala yung mga ano. Yung ano ng sihi mga kasinag. Yung sisi. Sa gilid ng bato. Pero okay lang mga kasinag. Swerte naman tayo ngayon. Tayo hindi alintana yung sakit na yan. Tagkal na yung sakit na yun. Sa sipit lang ng alimango mga kasinag. Nakadalawat tayo. Solve na ano. Ayan o. Okay. Kasinag, ayan o. Okay. Alimango. Dalawa. Solve. Ano masihi pa tayo? Iyo, alangan. Hinugo nakakuha lang kayo. Hinugakan ka ng sihi. Sa atin palang solve na ito eh. Nahanap-hanap. Ay, yun. Dito. Oho. Oh, ito. Yan. Oho. Okay. Mhm. Uy, lumabag. Ay, malalim. Nakaluwas na sana. Hirap talaga pala kasi pag hindi ka sanay mag-uli ng mga ganyan, ano? Salamat at nakaswerte tayo ngayon. Thank you, Lord. Siguro talaga ito yung mga ano dyan sa fish pan, yung mga kawala. Palibas at malaki ang tubig, umahon sa fish pan. Nagpunta dito. Lubot mo yun. Ha?
Okay lang yan. Nakaalimango naman tayo. Bago din pala mga kasi nagpagpara ano? Nagpara Bungkal. bungkal ang bato. Nanakit yung biwang ko. Pang mabatuhan dito. Baka makakuha pa tayong alimango. Hanap tayo alimango. Alimango, where are you? Swerte kami ngayon. Asan kayo? Lumabas na kayo. At siguradong kaagatan ko kayo. Labas, labas. Ay, ito. Ano yung meron to sa ilalim? Ha? Ito. Tingnan natin. Oh my God. Tuwad. Ah, grabe yung tuwad-tuwad oh. Ano yan? Tuwad-tuwad. Ha? Tuwad-tuwad. Uy, ang kalang-kalangan bagay ni. Alin? Ay, ito. Kalang-kalangan. Yeah, kalang-kalangan. Masarap to, masarap. Dara ko lang pati. Yan, no? Nasaan na? Ano pa yan? Uto baga. Yan oh. Ay, ito pala. Palibasan. Kakulay ng batong mga kasinag. Hindi natin nakikita. Ayan, oh. Dito pa ko. Ano yan? Uto na. Uto na. Ayan na. Ay, luno. Masarap to, mataba to, luno eh. Ayan, oh. Okay. Yan, tingnan natin, baka may asawa. Alamin. Pataob na palan. Ha? Pataob na. Ano ito? Karin. Ano yan? Uhod. Balatan eh. Ah, balat yan. Bakit? Hindi. Saan pa? Hanap pa tayo. Lumana kita mabong kalo. Saan? Lumano. Ano madagdagat ang sihita? Ito. May bato. Ito. Ano, mabubukan ko daw to? Eh, nakadukot yan. Nga do. Ito, anong tawag dito? Anong tawag dito? Di ba kinakain din ito? Ano? Ano yan? Ito na dito, oh. Sa Itong patay na. Yan. sarad yata. Sarad. Sarad. Sa inyo mga kasinag, anong tawag dito? Kinakain din ba sa inyo ito? Ito, oh. Ayan, oh. Ganito mga kasinag yan, oh. Ganito. Ito. Ayan, oh. Walang laman. Patay na. Ilan tayo nakako ng aban? Ngayon, kalang-kalangan. Laki. Maliit. Ay mo ano, ang laki. Pero pwede na. Ayan. Okay. Ayan o, kasi kalang-kalangan. Ayan o. Kalang-kalangan yan. Lagi kasi nakakalang sa mga bato. Ito pa o. Damihan natin ang huli mga kasinag at parang hanggang bukas may ulam pa tayo. Ito may mga sige. Saan?
Puro ito sa bakit gap nakasingit. Puro yan pa ano. Liliit ito. Liliit. Ayan. Ayan. Ayun pa, kalang-kalangan. Ito palang-palangan. Kalang-kalangan yan. Ito, sige. Dito lang pala masihi. Sa batong ito. Okay, ayun. Ang kadapol. Dami sihi. Ayan, ang dami sihi. Yun. Ang dami oh. Baka umang ang iba. Yung Yung iba kasi mga kasinag, ang laman ng ganito, umang. ito po. Ayan o, sa may gilid. Umang. Saan ito? Ayan o, ayan. Ito sa may kamot mo. Sa? O yan o. O yan. Saan? O dyan o. Hindi ko makita. O yan o. Yan. Sorry. Hindi ko makita gawa ng ano. Okay. Ang sarap dito. Tayo mo lang pagpo. Lumanong ka na ako kayo. Nakakatakot magpardampot din ng baldi mga kasinag. Baka makagat ako ng alimango. Ito. Hindi ba yung ganito kinakain din? Ay, hindi. Ito yun. Ito na yung umang. Di ba sa ibang lugar nakita ko kinakain ng umang? Hindi. Basta isang po naman nagkakanumang. Yun nakita ko. Ito oh, marami oh. Oh yan oh, ang dami. Pag silip-silip ka pa, baka makakuha pa tayong alimango. Ito, pala ko lang. Pwede na natin ibenta yan mga kasinag. Magkano kayo itong ano dito? Anong size yan? Hindi ko nga alam kung anong Medium? size dito. Panda. Dalawa pati upang kasinag oh. Ay! Oh, yun oh. Maisog. Parehas ano, babae. Parehas babae. Ano yan siguro ang kilo kain mga ano? May 300 daw. 350 mga araw. 350 ang kilo. Tapos ang isa, Uli ka ang 400. isa ay may kalahating kilo daw ang isa nito. Ang laki ayan. Dahil pagayod, baka mga 4. Tapos kung bibinta lang natin, magkakapira lang tayo ng 500. Kainin na lang natin. Ano? Ayun mga kasinag, ulamin na lang talaga namin to. Nakakapanghinayang naman kung ibibinta namin. Tapos mapira 500 lang. Ang sarap-sarap pa naman ito mga kasinag. Pambira, bira lang tayo makatikim ng ganito. Makakain tapos kung ibibinta lang natin, ulamin na lang natin to. May ina na, may anak pa. O, di ba? May mga nakuha tayong anak. Magsihi muna tayo mga kasinag kasi dagdagan natin. Kasi mamaya, ilang kami. Ulamin namin, mga bata. O. Kulang yung sa amin, kulang ulam to. Gagataan natin to mga kasinag. Masarap yung gata. Magkuha muna tayong sihi. Dumano ka na kung lumas sa bungkalon. Saradit. Saradit man yan. Doon tayo? Dumano. Saan? Dumano ka na kung kinsin. Tagaan? Oo, mga bungkalon lang. Dito saan lang ano? Kadakol mo naman Ay, may nagsihi. daming tao. Madaming tao talaga mga kasinag. Uwan doon sa dulo. Ang daming tao. Dahiling. Kita? Kaya ilan? Karayoon. Siguro nagbabalwit yun. Dahil nagtitrik-tik yan. Nagpirtik. Hmm. Dito nung nakaraan, nakasa din akong anit. Dito, tinusok ko lang ng itak. Tigli ka katurok ako ah. Oo. Dito, nakakuha din ako dito. Magay kayo mag-ilaw banggi. Mamaya nagbisan, ano?
Sadit man gayud ang ating banggi. Hindi pa ako nakakuha ng alimango nun. Tabi tayo tulog. Dati kasi mga kasinag, nakakuha akong alimango dito. Kasi no, nagtatartambay man ako dito. Nagpaparapahangin ako dito. Pag silip ko dyan sa ilalim mga kasinag, may nakaharang na bato pa dito. Nakakita akong alimango, pero maliit lang yun mga kasinag, hindi kalakihan. Dito sa lugar na ito. Ibig sabihin, bahayan din ito ng alimango. Nasortihan natin. Dahil pala yung doon kanina, hindi natin giba, yung bahayan. Siguro talaga ito, labas sa pispan to. Kasi ano siya nandyan lang. Maalit din talaga dyan. Kada ako nga naghahanap dyan amit. Nataga kiloon. Jackpot. Swerte. Nasa iyo palang swerte ngayon. Kasi ikaw malang nakakita parehas dito. Tagabugka lang ako ng pato. Kung sa kanina. Ito sihi. Maluya ka lang maghanap. Kuyan man yan dakula. Ibig sabihin hindi pa talaga marunong Oo, may kadakulang taktakon. Tagas. Sige, kaya ako ng igwa. Saan? Nakilagan si Anit. Ito. Umang baga. Umang. Ito malaki hindi umang. Hindi tayo makakuha ng abalon. Palibasat dyan lang kayo tayo nagsihi Kung dun sana sa dulo. Makakuha tayo. Ito, malaking sihi. Makakuha tayong abalon. Dito kaya tayo buka kanina? Naman sa inutan. Ang laki. Dapat ito, magawa tayong pangkawit. Yung kawit na maliit lang. Ayan naman, laki Galit. Kaya nga mo nga akong ugsa ka na. Galit yung alimango mga kasinag. Palibas na natatamaan ng sihi. Saan pa? Diyan. Ito. Siguro kung hindi kita kasama, hindi mo na ako makakuha nito. Ito, dahil kang tao maghanap. Ito. Wala ko tambayangan. Ito, ang dami nakasingit sa mga bato. Saradit, maliliit. Ito, mabigat man to. Bigat yan, nakatalumin. Okay, ayaw, sige nga, pati. Kung ano pa yun. Sige. Pataob na. Pataog na. No. Ayaw, palaki na talaga ang tubig. Ito mga kasinag ito, okay. Tambayangan. Okay, tambayangan. Swerte. Bihira lang ito dito mga kasinag, marami ito doon sa Putikan. Sa sa Bakawanan. Nanay na likod ko.
Ka Ito bubungkal. ang surrender mga kasinag. Pagka ganito, ito. Oh. Ano yan? Anak ng alimango. Ayun man. Yan oh. Anak ng alimango. Malay mo, may ina pa dyan. Huli ka sa akin ngayon. Gata ka. Ginataan ka. Nasaan ka na? Kaya. Saan na? May labot ito dyan. Wala. May butas. Bungkang sana, bungkang. Sihi bagay din. Dito. Ay, oo nga. Ay, Ay, oo nga. bungkang. Wala. Wala yung bungkang. Nakapasok sa ilalim ng bato. Ganyan na lang view. The view. Baka hindi mo sana kamuha ito nakaling anit. Ano? Bongkeng. Oops. Sige. Nakawala Sige, ka sige. pa. Okay. Oh, yun, mag-away. Hindi takot. Baka may kasama, Hindi malabo. Yan. Dito. Toing. Ano yan? Wala, ito. Oh. Why? Tingin ko man. Kakapilhag ka. Wala. Hindi ka na ako ligdi. Saan? Hindi oh, bungkalon. Hindi. Dito may mga bungkang. Bungkalon. Uto baga tuwad tay ano. Uto may dakula. Diyan. Bungkalon mo yan. Gapo na yan oh. Yun. Ay umang. Bang. Sorry ka talaga. Yan, ano yan? Hindi natin pakikialaman mo. Maihi. Matalsikan sa nakwenta mo. Naihi. Ito, jackpot. Mga kasinag. Awa man. Jackpot. Ayan Hey. Ito. Tambayangan. Okay. Swerte. Dapat kasi marunong tayong tumingin ng ganyan tambayangan. Uto mo nga sige. Ano ko na. Uto. Yan. Ang dami niyang ano niyan. Ano yan? Butok-butong inchik. Tawag yan. Ang ila. Paano yung butok-butong inchik yan? Ano ito? Pero yung iba kinakain yan. Bagay. Ito pa. Paihi pa. Ay, siya nga ito. Ano pa ito? Ay, si Deda Bagayante. Hindi daw kinakain ito mga kasinag eh. Diyan na lang yan. Para dumami pang iyong buhay Hindi daw kinakain yan eh. Sabi nila mga kasinag eh. Hindi ko alam kung bakit hindi kinakain yan. Dito pa sana Kaso hindi daw Kung ano ni, ilan mo? Ayun, ano yan? Ito sihi Hipon. Pero kami miltik. Yun, makakagatin tayo. Kami miltik na itong. Marami pa na sihi dito. May liit pa yung iba.
Sigara ko lang. Dako na baga. Nakami na yan. Hmm. Malay ng likod ko. Ano ulit na kita? Alam niyo mga kasinag, pag kayo'y nagsihi, yung lagi kayo nakatungo, nakaganon, parang ayaw niyo ng ano, yung tumayo kasi masakit sa likod. Marami naman kami nakuha mga kasinag. Oh. Diba? Panalo, jackpot tayo. Swerte. Si Mrs. pala ang swerte ngayon mga kasinag, hindi pala ako. Kasi kung hindi ko siya kasama, wala, baka hindi pa ako makakuha ng ganito. Sabi kanina magbuklat-buklat daw ako ng bato. Kasi nagpara-buklat din yun, makakuha natin. Nasa ilalim pa lang batuhan. Tama na ito mga kasinag. Kasi palaki na ang tubig mga kasinag. Pag lumaki ang tubig, wala na rin man tayo halos makukuha dyan. Kaya tama na ito mga kasinag. Lutuin natin ito mamaya mga kasinag ha. Planuhin namin kung anong isasahog namin dito. Kasi masarap talagang luto nito mga kasinag, ginataan. Yan o. Sarap. Panalo. Ayun mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag. Update ko na uli kayo mamaya mga kasinag, pagluto natin to. Hanggang dito lang, bye bye.